Nakaliit guys. Siya na. Ang cute lang niya, no? Okay. Ganda. Faith Silverio Vlog. Subscribe. So, hello guys, this is me, Faith Silverio Vlog, and welcome sa aking YouTube channel. For today's vlog is tayo ay yes guys, Lazada ahon. So, nabili ko to guys ng 999 nung September 9. Sale sila, so marami-rami tayo na pamili sa Lazada. So, ayan, kinukulit nung aking pusa yung ating ring light. So, isa-isain na natin guys yung ating napamili sa Lazada. So, ito yung trending ngayon. Trending ko talaga to. Itong humidifier and yung oil niya. So, ito siya guys. So, dalawa siya nabili ko. Iba to, color to. Sa ibang video ko na lang siya ilalagay para hindi ito humaba. Dito muna tayo mag-focus sa humidifier natin and dun sa oil natin kasi separate siya, wala siyang kasama. So buksan na natin siya guys. Kakagising ko lang, ngayon lang dumating yung Lazada ko ng September 13 na ngayon, and ilang days pa lang naman. So nauna na yung oil ko. So, unahin na natin yung oil natin. Yan. Lazada ako. So, thank you sa nag-deliver nito. Kay Kuya Michael. So, yun na guys. Magbukas na tayo ng items. So, iba-iba to guys. Maganda siya kasi maliliit lang siya, pero yung ano niya, yung marami siya, 36 pieces. Ayan, ang dami nang gugulo sa atin guys. Hello, hi. I love you. Hi ka daw, hi. Ayan, ang dami nang gugulo sa atin guys. Kasi morning na, so syempre morning naman laging dumarating ang Lazada. Depende sa lugar nyo. So, sa amin morning. So, morning din ako nagigising. Pero di naman ako everyday nagigising kasi ay maliliit lang siya guys. 36 pieces siya. Pero sobrang liit lang pala niya. Ayun guys yung aking ang bango na niya. Sa labas pa lang ang bango na niya guys. And spa essential oil siya. So, 36 pieces. Bilangin natin kung 36 ba to. Mabilis na ito dumating. Kinabukasan dumating na siya. Ang bango niya. Yung inaamoy pa lang dito. Ito lang siya kaliliit, guys. 36 pieces pa ata to. Isa ata 35. Ewan ko kung ilan. So, ayan siya guys. Ganun siya kaliliit. Pakita ko sa inyo. Ang small lang niya. Ganito lang yung ilalagay mo sa ganyan lang yung ilalagay mo dun sa humidifier mo para bumango. So, lavender. Tatlo siya. Layer. So, iba-iba yung kanyang amoy. Meron siyang lavender and lavender rose, jasmine, lemon, violet, sandalwood, orange, osmanthus, tea tree, snow lotus, ocean, strawberry. So, ayan guys, pakita ko na lang dito yung picture para makita niyo yung mga ano. Ayan. Hindi ko alam ba't ay mag-focus. Focus ko naman. So, basta ilagay ko na lang dyan, pipicture ko lang yung dito. So, gano'n siya kaliliit. Small talagang version. Meron malalaki, pero isa lang yun. Sabi ko ito na lang siguro muna. At amoy ko na yung amoy niya guys.
Hindi ko alam kung ano yung naaamoy ko. And tatry natin yan mamaya. Gabi. Kasi gusto ko gabi ko siya maamoy. Hindi, tatry na rin natin ngayon. So, ang next natin yung main event. Ito, humidifier. Ganito lang siya kaliit. Ayan, ang daming ang daming pong epal. Ginagalaw ko yung aking ring light. So, yun guys, nahirapan ako bukas. May gunting naman kasi. Guntingin muna, no? Ito natin yung gunting pa. Ayan po. Pinupulo po tayo ng mga kuting. So, ayan siya guys. Ayan na yung ating humidifier. Guys. So, I think black naman to. Kasi black yung pinili ko. Ito yung siya. Mama, ang kulit nyo po. So, ayan guys, ito yung mga kulay na available nila. Ito yung black na pinili ko, pero iba yung kulay na ilalabas sa inyo. Kasi ito green, blue, pink. So, ayan siya kung paano siya gawin. Meron siyang direction. 1, 2, 3, 4. Kung paano siya malalagyan ng water. So, ganito siya kaliit. Kasi pang room lang naman siya. Okay lang naman siya pang room. Sobrang marami nag-review nito na 1,000 mahigit, 1,2 ganun. So black ka siya, black yung pinili ko yan. Meron siyang sticker na black. Kasi black yung pinili ko lang. Kasi alam ko yung labas ng ano niya, violet yata. Eh, favorite color ko violet. So ayan na guys. Ayan yung taas niya. And ayan siya, ganyan lang siya kaliit. Ang sobrang liit lang niya guys. Yung box niya, liit. Nag-aaway po sila. So, ganito lang siya kaliit guys. Siya na. Ang cute lang niya, no? Okay. Ang cute. Kasi pang kwarto nga lang siya. Pero sabi nila, malakas daw yung malakas daw yung tunog niya. So, yan. And, ang pagbukas daw nito is dito. Yan. Yun na, nabuksan ko na agad siya. Kasi ganun siya, guys. So, igaganon nyo lang siya. And, ayan yung open. Yan. Tapos, ayan na siya, guys, oh. Ayan yung laman. Lalagyan mo ng tubig. Tapos, lalagay mo na yung oil na binili ko. So, ganito nga siya. Ito yung ilalagay mo. So, ayan yung ilalagay mo. Yung oil na yan. Editing, ano naman. Gusto ko yung lavender. Ilalagay ko muna. Ayan muna ilalagay. Kasi favorite color ko violet. So, umiilaw to guys sa gabi. And yun. Ito yung ano niya. So, ayun guys. And lalagyan ko siya ng tubig. Tingnan natin nga kung anong tubig ilalagay natin. Kung gano'ng kadami. Kasi yan siya. Ayan yung direction niya. Mura lang ito. Nabili ko lang siya ng sales nung 99 is 199 na lang siya. Ang dati niyang price 299. Tapos yung regular price niya talaga is 499. So pag nabili niyo ito ngayon, 299 na lang siya. 299 na siya. Kasi nung nabili ko to, 199 na lang talaga. As in, ang dami niyang, di ba? Ang laki ng nabawas niya nung sale sila. Hindi mo sa mall yan. Oo, ang mahal ito sa mall, sobra. Yung nagtingin-tingin ako, sabi ko, tingnan ko kaya sa mall. Oo, mga ganun, 1.5, ganyan. Tapos, hindi pa kasama yung oil nito. Mura lang din yung oil niya. So, wala siyang kasama yung parang charger. Oo, kasi nabasa ko naman talaga nun, wala talaga siyang kasama. Kaya huwag na kayo mag-expect, mura na nga lang, diba? So, ay, meron siyang libre na ano. Ay, may kahon pa siya.
Ay, hindi ko alam kung meron to. Ay, meron pala siyang charger, guys. Sorry, guys. Binabawi ko yung sinasabi ko. Meron pala siyang charger. At meron siyang free. Ayan, oh. Sorry naman, hindi ko nakita. Kala ko kasi hindi siya kasama. Ano lang. Oo. Kala ko patungan lang siya. Ayan siya, guys. May charger pala siya kasama. Sisirain pa natin yung humidifier, no? So, may kasama rin siyang... Ito yung ano, ito yata yung ilalagay mo. Yan, sa gitna. Oo, sa gitna. Ayan, oh. Parang lumabas yung, ano niya, essential. Oo, ito yun. Tama. Meron na siyang kasama yun sa loob. Meron pa siya eh. So, hindi na muna natin siya tatanggalin. Huwag na muna natin tanggalin kasi meron naman siya sa loob na ganito. Ayan, oh. So, siguro papalitan natin siya. Ganun. And meron din dito direction. So, meron siyang direction din dito doon sa loob na kasama ng kahon. So, thumbs up tayo. So, di pa natin susubukan. So, try ko muna. Kukuha muna ako ng tubig. Try na natin yan. I'll be back, guys. So, hello guys. And I'm back. And yun na guys, nakakuha na ako ng tubig. So, ganyan siya kadami. Yung guhit lang nung, yung humidifier na nakikita na doon sa loob. Hanggang doon ko lang siya nilagyan. Kasi, hindi ko alam kung hanggang saan yung tubig na ilalagay. Kasi, ayan o. Ayun yung sinasabi dyan. And, yun na nga guys. And, kukuha na ako dito. So, naamoy ko na siya lahat. Lahat naman siya sobrang bango. And, gagamit ako ng isang ocean. Yung ocean, nagustuhan namin ng ate ko. So, yung ocean yung gagamitin ko. So, siguro isa lang kasi maliit lang naman din to. So, ilalagay ko siya dito sa loob. Ang bango nga na guys. Ocean talaga siya. And, yan na guys. Nakikita niyo yung tubig yan. And, bubuhos ko na to. Ay, buang. Meron pa pala ng ganito. Ang bango niya. Nakakaano yung smell. So good. And yan guys, binuhos ko na siya ng isang bottle. So haluin nyo lang ng konti para yung aroma talaga ng ang bango. Nakakatuwa lang siya kasi ang bango niya. Super bango niya guys. And takpan na natin siya. Sina-charge to guys ha. So, takpan na natin. So, yan. Itama nyo lang siya dito sa kanyang line. Yan. Yung line niya dyan. So, ito yung charger niya. So, charge na natin siya na hindi ko alam na may kasama pala siyang charger. Sorry naman. Tao lang. Na hindi natin alam na mayroon pala siyang charger na kasama. Na-excite na rin akong gamitin siya ngayon. So, i-charge muna natin bago natin siya gamitin. So, naka-charge na and gagamit muna ako ng power bank. So, yan. Dito nyo siya ipipress. Yes! Okay na siya guys. So, waiting lang tayo dun sa usok na lalabas dyan. Kasi, syempre, bago pa lang naman siya. And wala pa yung usok. So, waiting tayo dun sa usok. Waiting. So, yan guys, nakikita nyo, gumagalaw na siya. Nag-iiba na siya ng kulay. Ibig sabihin, gumagana na siya. So, nag-iiba siya ng kulay. Ang maganda dito, nag-iba ng kulay. Yan, may orange. Nakita niyo yung red, violet. So, waiting tayo guys sa pag-usok niya. So, yun siya guys. Oh. Nag-iiba siya ng kulay. Maganda to pag patay na yung ilaw nyo. So, mamaya papatayin ko yung ilaw para mas makita niyo yung kulay at yung ganda ng ilaw kapag
binuksan ko na yung, pag nakapatay na yung ilaw. Kasi nakabukas yung ano ko lahat eh, ilaw eh. So yan, waiting na tayo guys sa pausok nito. Na guys, umusok na siya. Nakita ko na yung usok. Ayan, nakikita niyo yung usok sa screen natin. Umuusok na siya guys. Mabago siya. Oh my gosh. Oh, ganyan siya guys. At malakas yung usok niya. Either pag nakatapat yung electric pan nyo, hahawi talaga siya. Good siya guys. Ayan, nag-iiba-iba siya ng kulay. So, patay muna natin siguro. Kasi gusto ko sana patayin din yung ano. Patay yung pa ako. I-clip ko na lang yun guys. Nag-iba-iba siya ng kulay. Para as in makita nyo talaga yung clip nung pagkawala ng mga ilaw niya guys. And so guys, and dito na nagtatapos sa ating vlog for today, at I hope na na-enjoy nyo tong ating vlogs at nakita nyo naman ang usok dito sa bahay, sa kwarto ko. So, and ilalagay ko yung link sa description ng nitong Lazada na binili ko, pati kasama to. Kasi hindi naman siya libre. Binili ko rin siya kasi wala naman siya libre. So, that's it for today's vlog, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe mo na yung aking YouTube channel and i-click mo na rin yung bell para naman lagi kang update sa aking mga next vlog. At meron pa ako yung meron pa akong Lazada haul. Abangan niyo yan kasi marami pa ako as Lazada haul. So, this is separate ko yung video na yan para hindi humaba itong vlog natin. And thank you guys and God bless. See you on my next vlog. Bye, and don't forget na magugas lagi ng kamay and mag-put alcohol and wear your mask and put the face shield. So that's it for today's vlog, and thank you guys and goodbye.